Yes, hello po ulit sa ating mga followers sa ating programa HCI Power Trio, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Hopefully ay tatlo tayo, napapakinggan tayo sa tatlong radio station dito sa Bicol Region. Siyempre, dito sa DCGB Legazpi, sa OKFM, Indaet, Camarines Norte, and Boom Radio, Indaet, Camarines Norte. So, andito tayo ngayon, Sunday edition ng ating programa, HCI Power Trio, CMD Kalusugan at Kabuhayan, mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Biojuice. Hello kay Sir Nems Flora sa Technical Department ng DCGB and Ma'am Angie Padilla dyan po sa OKFM in Daet, Camarines Norte. O sabi sa Boom Radio, naka-live na daw. O, salamat po, Boom Radio, and yan sa inyong lahat, Ma'am Angie and Sir Nems. Dahil napaka-importante po na mapakinggan ng mga may problema sa kalusugan ang ating programa. Oo, calling all people na may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Biojuice, tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save natin sa operasyon. So kung may tanong when it comes to health, open po yung aking text hotline, text lang edad karamdaman. At kung mga taga saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Oo, sa CMD Bicol, pwede kayo doon mag-message. O pwede naman dito sa aking personal account, Melinda Wee. Okay? Ako po ay napapakinggan nyo at tumarap ako sa maraming tao, a living testimony restored by Power Trio. Akalain mo yan nangyari sa akin nun. Siyempre, tandaan po natin sa mga listeners natin na ang sakit pala ng tao, 20% genetic naman na 80% lifestyle. Oh, whatever our health situations now can be the result of our lifestyle 5 to 20 years ago. Ako, di ba, dati healthy, lumaki healthy, hindi basta-basta nagkakasakit. Pero yon, dahil sa naging lifestyle ko rin for 15 years, bumagsak yung aking health. Bumagsak yung aking health from severe migraine. Pero tandaan po natin sa mga listeners natin, ang sakit ng tao, hindi mo yan naramdaman ng malala ka na kaagad. Hindi po. Mild lang muna. Oo, na kayang-kaya natin patiis-tiisin hanggang later on. Bakit hindi na natin kayang tiisin? Dahil sa ako, in-experience ko talaga, from mild migraine, naging severe migraine. From mild na sinusitis, naging severe sinusitis. Frozen shoulder, sakit ng balakang. O di ba, nagle-leg cramps, nagnanami yung aking mga kamay at hindi na ako nakakatulog ng maayos. Insomnia. Opo, food allergy, drug allergy, grabe.
Yan po, ganyan po ang sitwasyon ng iyong lingkod. That was 20 years ago. Hindi na po ngayon na-rejuvenate ako the natural way. Samantala before, taking around 5 kinds of medicines for all my ailments, pero ang sakit ko nandyan pa rin. Ang pain reliever ko umaga at gabi, may mga antibiotic. Ang sinusitis ko araw-araw umaatake. Ganyan po ako before. Pero ngayon, salamat sa Diyos, hindi na. Kaya eto tayo ngayon, ginawa natin tong mission, i-share sa mga tao na using natural products ay marirejuvenate tayo. Kasi ang ginagawa ng Power Trio natin, eto yan na, tandaan, DNA. Ano yung D? Detoxification, tanggalin yung mga toxins sa ating katawan. Ano pa? Nourishment, kasi ito ay nutrition na kailangan ng ating trillions of cells. Opo, pag na-detox, na-nourish yung ating mga cells, nako, ma-activate uli yung mga cells natin. So, DNA, detoxification, nourishment, activation ng mga cells natin, trillions of cells. Pag naging healthy yung mga cells natin, magiging healthy yung mga organs, yung ating mga system, yung kabuuan ng katawan natin. Kaya ako ay mismo a living testimony restored by Power Trio. Tried and tested. Kaya sa mga may mga problema sa kalusugan, huwag niyong palagpasin ang opportunity na gumanda uli ang inyong mga health. Huwag niyong palagpasin yan, okay? So, doon sa mga, actually, marami pala ngayon. So, aside from our Power Trio, the CMD, the CBF, opo, ang ating Cell Bio Juice, oo, meron tayong pang detox. We have the CR Juice kasi marami ngayon ang may colon cancer. Bakit nagkaganyan? Kasi hindi malinis ang ating mga bituka. Diba? Yung ating mga colon. Kailangan maging malinis ang ating mga colon na dapat everyday na ilalabas mo yung mga dumi sa iyong katawan. Pero kung hindi mo na nailalabas, that is toxic to the body, nare-reabsorb ng system. Kaya naman, marami, mag-high blood ka, pag di ka nakakadumi ng maayos, tataas ang BP mo, ang uric acid, ang cholesterol, oo, hindi ka makatulog ng maayos, wala ka na sa mood. Kasi may mga tao ngayon na nagdudumi ilang every 3 days, every 4 days. Ay nako, delikado kayo magkaroon ng colon cancer. So we offer this CR Juice, natural fruits din ito na iinumin nyo bago matulog. Titimplahin lang po sa mga sa isang basong tubig bago matulog. Yan, masarap ang tulog mo, the following day call up ka at maiwasan po ang magkaroon ng colon cancer in the end, okay? And by the way, alam ko maraming mga athlete ngayon nandito sa Legazpi City o gusto nyo na talaga na malakas kayo at hindi kayo basa-basa manghina. Yan, subukan nyo perfect combination, the CMD at ang ating Cell Bio Food. O lalo na kung maglalaro kayo dyan, dapat healthy kayo. Dapat malakas po kayo, ha? Oo, ngayong Sunday, open po ang CMD Center in Legazpi, 9 a.m. to 3 p.m. lang po, ha? 9 a.m. to 3 p.m. Pero yan, may mga series of event na mangyayari. Ito yung mga series of event. Ay, by the way, maraming salamat sa mga nag-attend ng ginawa na regional convention. Last July 14, last Sunday, andyan tayo sa Casablanca Convention Center. Maraming salamat talaga. Inabot tayo mga 200 plus, mga 250 yata ang dumating na nag-attend ng ating regional convention celebrating 20th year anniversary ni Health Code International sa health and wellness. Opo, yun po ang mission namin, ma-rejuvenate ang mga tao, okay? Hello kay Ma'am Michelle Biescas, ang nating napakasipag na stockist ng Bakakay Albay. Diyan po siya sa Bakakay at open po ang kanyang center. Ngayong Sunday, open na yan, mga pa lang yata, mga 8 o'clock. Andyan na siya.
hanggang 12 noon. Opo, mamaya abangan nyo, i-announce ko yung ang address ng kanyang center diyan sa Bakakay Albay and Santo Domingo Albay. Okay? So, ito yung mga iba pang event na mangyayari. Since tayo ay mapapakinggan dyan sa Camarines Norte, 2 radio station po dyan. Andyan po ang inyong lingkod sa Kapalonga. Kapalonga, magkakaroon ng free health consultation sa Kapalonga, Camarines Norte ngayong July 25, 8 a.m. hanggang mga 2 p.m. Opo, take advantage. Baka may mga kakilala kayo dyan sa area ng Kapalonga. Advise niyo po mag-avail ng gagawing free health consultation July 25 dyan sa CMD Center in Kapalonga. And of course, July 26, andyan naman ang inyong lingkod sa Santa Elena, Camarines Norte. It's a health symposium. Opo. And sa mga taga-Paracale, free health consultation gagawin dyan sa CMD Center in Paracale, in front Tugus Elementary School. Kailan yan? July 27 po. Opo, July 27. And also sa Sorsogon, magkakaroon kayo ng health symposium sa Paris Pastoral Center in Sorsogon. Sentro yan ng Sorsogon, July 26 po. Makipag-coordinate lang kayo kay Ma'am Cora Espadilla. And the following day, magkakaroon kayo ng free health consultation sa residence ni Ma'am Cora Espadilla in front Balogo. Ano yan? Ano ba yan? Iglesia ni Cristo Chapel sa Balogo, Sorsogon City. So take advantage po sa lahat ng mga listeners natin. And sa Goa, Camarines Sur, magkakaroon ng health symposium. Gagawin po yan dyan sa Big's Diner in Goa, Camarines Sur. Kailan yan? July 28. Yan po ang series of event. And of course, sa mga taga-Daet, mga malalapit dyan na bayan sa Daet, free health consultation kayo sa CMD Center in Daet. Basta mga 9 o'clock hanggang 3 p.m. lang po. Yan, take advantage. Diyan kayo sa Diego Liña Street, Barangay 7, in Daet, Camarines Norte. Sa mga gusto makuha yung aking text hotline, it's 0939-904-0717. 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMDB call, okay? So for the meantime muna, ito, balikan natin. Ito mga kwento ng kagalingan. Usually po, tayo pag may sakit, ang isip na kaagad natin ay tumakbo ng ospital. Alam nyo ba na maraming taong balik-balik ka na ng ospital? Ang dami mo nang iniinom na gamot, pero ang tanong, gumaling ba talaga kayo? Oo, alam nyo po, ang katawan natin ay nature. Tugma tayo sa natural na produkto, hindi tayo tugma sa mga chemicals. Anong mangyayari pag puro na chemicals ang pinapasok natin sa ating katawan? Oo, tandaan, ang sakit ng tao, 20% genetic, 80% lifestyle. Whatever our health situation now can be the result of our lifestyle 5 to 20 years ago. Kaya ito ngayon, pakinggan natin paano natulungan ng ating power trio itong mag-asawa na napagod na muna kainom ng iba-ibang gamot. Pakinggan po natin. Okay, may ano pa rin ako dito. Nandito pa rin ako sa Iriga. Meron ditong magandang testimony kung paano nakatulong sa kanila ang ating mga produkto. Sir, anong pangalan nyo po at taga saan po kayo? Ako po si Wager General, taga Sagrada, Iriga City. Ilang taong gulang kayo, sir? 47. 47. Ano po yung health problem sa family nyo? Ba't kayo na-attract ng ating CMD products? Yung una kasi noon, simula nang ako ay bata, hindi man lang ako nagkasakit. Pero inabuso ko yung katawan ko dahil ang akala ko malakas talaga ako. Dahil ako ay laking vegetarian ako. Kahit ano talaga kaya ko yung katawan ko noon. Nasa 74 yung kuwang ko, yung kilo. Pero ngayon nasa 60 na lang dahil nagkasakit po ako na tumaas po yung acid sa aking katawan at nagkaroon po ako ng ulcer. At na-hospital po ako sa Tigawon at sa loob po ng 2 araw ay gumastos po ako ng 14,000 doon po sa Tigawon.
At tapos po lumabas ako at rinisitahan ako ng halaga ng kapsula gamot galing sa butika ng halaga ng 4,000 at iinumin ko sa loob ng isang buwan kalahati. Pero isang linggo pa lang, hindi na po ako makabangon. Kaya may pumunta sa akin doon na matanda na nagpa-analyze dito sa CMD. At sabi niya, pumunta ka doon sa CMD. At pinilit mo ko yung sarili ko at pumunta ko doon sa CMD. Talagang lupay-pay ako. Pinilit ko lang yung sarili ko na pumunta doon. At naabutan ko yung staff niya doon, staff sa CMD. At nakatapos inalyze niya ako. At napakataas ng acid ko pala. Kaya pala sumasakit yung likod ko, ang ulo, lahat sa aking katawan. At naghihina ako. At makatapos noon, bumili ko ng mga product nila. Tumingi lang ako dahil kulang yung dala kong pera. At within 4 days po, hanggang 5 araw, eto na po ako, nakatatrabaho na. At pakatapos po na ako ay makarecover din, patuloy akong umiinom ng CMD at nagkasakit na naman yung asawa ko. At sabi niya, huwag mo kong dalahin sa ospital dahil wala na akong yung inupira na baga yung kanya, yung abdo. Inalis na yon dahil may bato. Huwag mo na akong dalhin sa ospital dahil bibigyan na naman ako ng synthetic drugs, ng mga gamot, baka mamatay na ako. Kaya dinala ko din doon sa CMD at nadatngan ko si Ma'am Jael doon at inalyze niya ang asawa ko at napakalapot na ng kanyang dugo, yung kanyang blood sugar, acidic na rin siya. At yung asawa ko palaging tulog doon sa, natutulog na siya doon sa upuan dahil wala pa si Ma'am Jael dahil nasa Raichu pa siya. Nang dumating siya, hindi pa siya dumadating, pinainom na po siya ng 10 ganito. Ano yung pinainom na yon? Yung CBF. Pinainom po siya ng 10 ni Ma'am Jael at pinainom ng 10 patak doon sa isang baso ng CMD. Within 2 minutes po, 3 minutes, yung asawa ko tumayo. Sabi niya pa, malakas na ako. Pakatapos, umuwi kami doon sa Sagrada at ngayon po, nagwawalis na yung asawa ko. Kaya ngayon, pinabili niya ako ulit ng CMD para niya mapagpatuloy tayo sa pag-inom ng CMD. Kaya po salamat sa Diyos at salamat sa CMD na ito ay dinala po niya sa amin dahil sobra-sobra na po ang gasto namin sa aming pamilya. Salamat sa CMD, sa loob lamang ng hindi nga 1 linggo, 4 na araw lang ay nakarecover ang asawa ko at ako nakarecover at ngayon ay patuloy na nagpapalakas ng aking katawan. Maraming salamat po. Sir, kunin ko ulit yung pangalan niyo po. Ako po si Witcher General, taga Sagrada, Irigas City. Okay, thank you very much po. Ayan, o, di ba? Pagod na muna. Kainom ng mga gamot, pero ayan, sa atin napupunta para ma-rejuvenate. At yung asawa niya, kalain mo yan, naoperahan sa gallstone. Sa atin po, ang gallstone, hindi kailangan ng operasyon. Kidney stone or gallstone, promise, hindi kailangan mag-undergo operation. Ilalabas lang po yan sa paggamit ng ating produkto. And by the way, merong nagtatanong sa akin, taga saan ka ba? Yung nagtatanong na may anak na nag-epileptic ka, nagsisesure. Oo, paano daw makakatulong? Alam nyo, the best, makabisit kayo sa CMD Center para mag-guide kayo properly paano i-manage ang ganyang situation. Kasi meron na ako niyan. Anak mismo ng batchmate ko na high school, araw-araw inaatake ng epilepsy. Opo, pagod na yung magulang. Sabi nga nung batchmate ko, ano na siya, baon na sila sa utang sa pagpapagamot. Pero ang tanong, gumaling ba? Ganun pa rin. Pero so amazing with our product na rejuvenate the natural way. Kaya baka may mga kakilala kayo ng mga epileptic, nako, sabihin nyo, mag-visit sa CMD Center at gusto namin silang matulungan. Oo, ayun nga, na-rejuvenate. Marami yung mga ganyan na mga cases na epileptic. Pero yan, sa mga ano natin, sa mga
listeners natin, even yung may mga cancer dyan, oo, natulungan ng ating product. Kaya dyan, si Ma'am Michelle Biescas dyan sa CMD Center in Bakakay, oo, talagang focus siya, nakatutok siya sa kanyang mga clients, sa kanyang mga pasyente dyan sa CMD Center in Bakakay. Oo, kumusta na kaya yung mga may pinapamanage ako sa kanya ng mga cancer patients dyan sa Bakakay, Albay. Kaya, tutok lang, Ma'am Michelle Biescas. O, open po ang CMD Center ngayon, dyan sa Bakakay. Open na po, pero subukan ko lang kung sasagot ito ngayon. Oo, kung sasagot siya ngayon, oo, sa aking tawag. Okay, tingnan natin kung sasawag pa para makapagbigay siya ng statement sa mga listeners natin. Ito si Ma'am Michelle Biescas. She is also a living testimony na tulungan ng ating product. Hello? Hello. Yes, ma'am. Good morning. Ay, good morning, Ma'am Michelle Biescas. O, kumusta dyan sa area ng Bakakay? Hi, ma'am. Good morning po muna sa lahat ng mga listeners niyo po. Yes, ma'am. Okay naman po, ma'am. May mga hinahandle pa rin po tayong mga clients natin na talagang sabi nga, yung mga sakit talaga nila is galing na sila po balik-balik sa hospital, but dito pa rin sa atin yung huling puntahan. Oo, sana naman hindi tayo last priority. O, kumusta yung dalawa pala? May dalawa ko sa yung nirefer na medyo malala. Kasi mga cancer patients yun. Kumusta sila ngayon? Yes, ma'am. Actually, ma'am, so far so good. Yung isa sa ngayon na sa proseso pa po siya. Pero ang ganda na po ng ang ganda na po ng kanyang naging result kasi nasa pag-therapy po kasi siya. Tapos talagang yung dating iniindang sakit, yung may rectal cancer po to. Yung dating iniinda niyang sakit every time po na yung nagpupup. Naggagano. Sobrang sakit na hindi niya malaman kung paano niya talaga i-manage. This time po talagang sabi ko, kamusta tatay? Sabi niya, ma'am, okay na. May kumbaga ang sabi niya, lanit na lang ngayon pagmaluwas. Kaya talagang naka-high dosage pa po siya na hindi po talaga tumigas muna yung para dire-diretso. Tapos talagang ramdam niya na ma'am na hindi na siya sumasakit. Tapos namaga po yung paa nun namaga yung paa. Siya ngayon, na siya, yung parang bumabalik na sa dati, gumaan na yung pakiramdam. Kaya nga ngayon, bukas, nasa na siya, sa paa na yung therapy sa kanya kasi talagang pinahupa ko kasi muna yung maga sa paa niya bago ko siya i-therapy sa paa. Oo. Maganda, ma'am, so far. Tapos yung isa, ma'am, na binigay niya sa akin yung yung may mga bukol-bukol din po. So far, so good, ma'am. Nasa continuous pag-inom na lang po siya kasi natapos na rin po yung session niya dito. Kasi talagang ina-undergo ko for therapy po kasi treatment na po kasi yung ginagawa po natin sa kanya. Kaya so far, so good, ma'am. Maganda yung mga result nila. Balik-balik naman po sila rito. Ayan. At siyempre, iba't ibang health problems dyan sa mga taga-Bakakay. Ano man po ang inyong mga health problems. Naku, visit CMD Center. At yan, kasama na rin po dyan sa area ng Santo Domingo, Albay. I-take advantage nyo na kayo po ay masama doon sa mga taong na-rejuvenate sa paggamit ng ating Power Trio. At siyempre, yung natin, yung nerve therapy machine. Yes, Na available yan. Tulong, ma'am. Yes. Kailangan talaga. Oo. So, open ka ba ngayong Sunday, Mamits? Yes, ma'am. Actually, andito naman po na ako kasi kahapon galing ako sa church na dito na ako dumiretso natulog. So, open naman po na tayo until 12 noon po para makapag-serve po tayo ulit sa mga yung busy during the weekdays. Then, sa totoo lang, sunod-sunod po yung schedule natin for therapy din dahil yung mga clients po natin na talagang sabi ko, kailangan ugat talaga yung nakikita kong problema.
Talagang I advise them na magpa-therapy talaga. Kaya sabi ko, bigyan lang ng time. And meron nga pala ako, ma'am, na, no? Meron akong activity. Kailan? Meron akong activity sa Friday, ma'am. Sa Friday, dito sa may naririnig ako. Oo, sige, go. Sa Friday, dito ma'am sa Bakakay, magkakaroon po kami ng free check-up. Dyan mismo. Friday Yan. that will be Grab the opportunity, on... mga taga-Bakakay. Free check-up po tayo. So, dito mismo sa Bakakay. Sa CMD Center in Bakakay. Friday is July 26. Yes, ma'am. Oo, yan. Actually, we also Then conduct August free health consultation. Oo, yun. August 3 naman, ma'am, sa Santo Domingo. August 3 in Santo Domingo. Yes. 1, 2, 3. That is Saturday. Tama? Santo Domingo. Ay, August 3. Okay. So, Yes, Ma'am ma'am. Mitz, Sa Saturday naman, doon naman po ako pag August 3 kasi yes po. Oo. Paki-announce ang iyong, yung iyong CMD Center in Bakakay and Santo Domingo para alam ng mga tao saan sila pupunta. Kaya, hindi na nila kailangan pumunta pa ng Legacy para sa mga services, para sa mga products natin. Available dyan sa dalawang center, CMD Center in Bakakay and Santo Domingo. Paki-announce ang iyong text hotline, Ma'am Mitz, and office address. Hello, nawala ka ba? Okay, so sa lahat po ng mga taga-Bakakay, so madali nyo lang po itong nandyan pa ako, ma'am. Oo, sige, go. Okay, sa lahat po ng mga taga-Bakakay, you can visit po dito sa may AM Building, Unit 4 Building B, sa Santo Domingo pala to. Unit 4 Building B, Puro 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. O kaya madali po siyang sa may Tambangan, sabihin nyo lang po. At saka sa naman, sa Bakakay, sa may AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Bakakay, Albay. Ayan. At saka syempre ang ating text hotline, dito na po kayo sa aking bagong number sa 0994-398-6824 para kasi ito yung lagi kong dala-dala. Kaya madali ko kayong masagot kung kayo ay may mga concern po sa akin. Okay, so tandaan mga taga Bakakay, Albay, free health consultation kayo July 26, CMD Center in Bakakay. At sa mga taga Santo Domingo, you will also have your schedule ng free health consultation that is August 3. CMD Center in Santo Domingo, Albay. So mamaya i-announce ko na lang yung ibang mga dapat i-announce. Ma'am Michelle, good luck. God bless you in your mission. Hello. Nawawala ka na. Yes, ma'am. Thank you po. Okay, sige, bye-bye. Okay po. Okay, ma'am. Bye-bye po. Ayan, Ma'am Michelle Biascas. Actually, yan si Ma'am Mitz. She's also a living testimony restored by the product na isang OFW na umuwi dito, puro sakit. Oo. At nakulitan sa mga naririnig niyang testimony sa DCGB. Ano daw yan? Napunta sa aking center at yun, isa rin siyang natulungan. Nakalain mo yan, ang pain reliever niya noon, injectable dahil hindi na kaya ng yung iniinom lang. 'Di ba? Hindi na kaya. Pero yan, dito rin sa atin bumagsak. Lahat ng sakit niya natanggal. Okay, so sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717. So advice ko lang sa may mga health problems, wag nyong palagpasin ang opportunity na kayo po ay ma-rejuvenate the natural way. Marami na niyan.
na may ginagawa. Usually, last priority kami. Marami na munang pagamutan napuntahan. Pero ang tanong, gumaling ba talaga? Ito, pakinggan natin. Isa pang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating product. Nakikinig ako sa radyo. May ano po kasi kami yung grupo namin kay Eli Soriano. Nakikinig po ako. Minsan nahulog po yung ano ko, cellphone. Bigla ko pong narinig si Ma'am Melinda na gusto mo pang gumaling, sabi niya. Pumunta po ako Legazpi. Kahit nahihilo ako, ninenervous ako, nanginginig ako sa bus. Todo-todong pawis ko po. Grabe, talagang tinaga ako nakapunta sa kanila. Nung pong pagpunta ko sa kanila, sabi ni Sir, ilang taon ka na kanya? 38 ka ako. Tinignan niya ako, parang 53 na daw ako. Ang itsura ko nung may sakit ako. Sabi ko, bumili po ako ng CMD. 3 days pa lang po, naalis ang nervous ko, lahat po ng sakit ko. Kaya nagpapasalamat po ako sa CMD. 3 days lang po. Aanin mo po yung pera kung may sakit ka naman. Hindi ka masaya. Kahit wala kang pera, wala ka lang sakit, okay lang po. At least, kaya nga po sabi ni Ma'am Melinda, pag meron kang CMD, parang may buti ka sa bahay. May sakit ka sa ngipin, konting 3 patak lang, maalis. May sakit ka sa ulo, inom ka lang na CMD, maalis. Kaya yun lang po. Pero teka muna, Sir Roland, kasi minsan tinitext mo sa akin nang dahil na desperate ka sa iyong mga karamdaman, ano mga yung gusto mong gawin na sana noon? Akala mo wala ka ng pag-asa. Magpapakamatay na lang po. Pero yan, ngayon gusto mo ba magpakamatay? Ay hindi po, masarap po palang mabuhay. Ayan, palakpakan natin si Sir Roland. Yan, God really works in so many ways. Akalain mo yan, isang taong desperado. Iniisip na niya magpakamatay na lang kasi hindi na siya gumagaling sa iba't ibang gamot. Pero ayan, habang nakikinig kay Brother Eli Soriano, sa cellphone, nahulog, nalaglag yung kanyang cellphone. At nang dinampot niya, nalipat sa programa ko. O, akalain mo yan, di ba? Oo. Napakinggan niya yung kagandahan ng ating product, kaya naman ay pumunta ka agad. Actually, yan. Nabwa Camarines Sur ay pumunta ka agad doon dito sa Legazpi pa, pumunta siya. Samantala, meron naman sa Iriga. Dito pa kasi gusto niya talagang, yung naririnig niya sa radyo, yun ang makita niya. Okay? So, eto pa, isa pa. Ang dami po niyan talaga. Pagod na, kainom ng mga gamot. Ang tanong, gumaling ba talaga? Oo, eto, pakinggan natin isa pang kwento ng kagalingan. Paano sila natulungan ng ating produkto? Po dito na mag-attend ng Regional Sales Caravan. Maganda raw ang kwento niya, kaya ito, wag natin palagpasin. Ma'am, pangalan, edad, taga saan po? Nora Palima po at Bayandong Bakakay. Ilan yung edad niyo, ma'am? 61. Nagkaroon ka rin ba ng health problem kaya nandito ka? Dati po, Anong problema? yung sumasakit ang ulo ko, palaging sumasakit. Hindi naman ako pumupunta ng doktor. Yan, nakikinig lang ako sa radyo. Tapos, tinisting ko hanggang ngayon. Yun ang Kumusta ko. naman, ma'am? Okay naman po. Hanggang ngayon nagte-take kayo? Opo. Tapos, yung tatay ko, pag nagkakasakit yun, tinatawag niya ako, pinupunta ko kasi nasa Sorsogon. Ngayon, naikot namin ang ospital, ang mga doktor sa Sorsogon. Opo, Erosin, Sentrong Sorsogon, kung saan sa How old na yung father niyo po? 85 po. Ano yung sakit niya, ma'am? May prostate siya, tapos yung lalamunan niya, hindi maalisan ng sipon, parang, tapos yung niya, yung plema niya puti, hindi yan na kahit anong antibiotics ng binibigay ng ganun pa rin. Tapos yung yung nabibingi na siya sa antibiotics. Kasi good for 7 days. Tapos hindi man siya ganun pa rin. Sabi niya, punta naman tayo doon sa iba, baka naman. Punta naman kami. Ngayon, sabi ko sa kanya, ano kaya kung testingin mo itong CMD? Hindi naman ito masama, sabi ko. Hindi ka naman nito kasi kung umiinom ka sa doktor, pwede ka naman inom.
Eh, yung sabi niya. Dinara ko siya rin sa sa Bakakay kasi nasa Sorsogon siya. Dinara ko siya kay Ma'am Mitz. Tapos, siya. Sabi, si RG juice muna bago siya so, therapy nga niya. Tapos, siya. Tapos sa pag-inom niya pag-inom niya ng CMD, okay naman ang niya. Sabi niya, parang may improvements niya ang pakiramdam. CMD lang ba yung ginamit niya, ma'am? Hindi, yung lahat. CR juice, Si RG, CBF. opo. Yung yung isa pang juice na So, bali, bago niya nag-try ng ating health HCI products, ilang buwan ba o taon na siyang nagsasuffer ng mga health problems niya, ma'am? Matagal na po, ma'am. Kasi, kung saan-saan siya nga pumupunta. Sabi ko, wala ka naman nararaaw, hindi ka naman gumagaling sa gamot na yan. Testingin mo to, sabi ko. Okay ito, sabi ko. Tapos, nga niya. Sabi ni Ma'am Mitz, mag-inom 3 times a day. After meal, 30 minutes after meal. Sa isang baso niya, 10 patak. Tapos, 10 CBF. Yun. Tapos, pag 9 o'clock, pinapa-juice ko siya. Tapos, pinapatakan ko rin ng CMD. 10 drops din. Tapos, after lunch naman, mag-inom naman siya ng CMD at CBL. Pero ma'am, nung nag-take po, sabi mo matagal na siyang ganun ang situation niya, may health problem at marami nang nainom na gamot, parang umikot na sa lalawigan ng Sorsogon ng mga pagamutan. Nung nag-take ng aming product, ilang araw ba nakaginhawa? After 1 week, sabi niya, may parang maganda ang pakiramdam ko. Sabi ko, sige, dire-diretso mo yung tapos balik-balik nga kami dyan kay Ma'am Nitz dahil iti-therapy siya. Ngayon, sa awa ng Diyos, okay na. Tapos yung, yung sa lalamunan niya, kasi parang sabi niya, parang may sipon ako. Hindi yun na yung plema niya. Sa doktor, hindi yan gumagaling, hindi nahinog ang niya, palaging puti. Nung sige-sige na niya inom, lumabas sa kanya yung yellow, ang plema. Nag-okay ang niya. Ilang months na ba ma'am gumagamit? May ata kami pumunta ngayon lang. June. Bago pa lang. Bago pa lang po. Anong sitwasyon niya ngayon, ma'am? Okay ang niya yan. Okay ang pakiramdam niya na umiinom siya. Nagpaano nga ni siya sa sa doktor ulit dahil may prostate nga siya. Sabi ng doktor, lumiit na daw ang prostate niya. Tapos sa pangalawang may kay Ma'am Mitz na check up, sabi ni Ma'am, lumiit na ang prostate niya. Sabi ko, tuloy-tuloy mo lang yan para okay ang pakiramdam mo. Last week, nagdala ako ng gamot sa kanya. Oo, sabi niya, masama ang pakiramdam ko. Sabi ko, bakit? Anong mo? Sabi niya, naubusan ako. Hindi ako nakainom kahapon. Naubusan. Oo. Tapos, pagdating ko, timplan ko kaagad siya ng juice. Tapos, patakan ko ng CMD. Tapos, bigyan ko ulit ng 10 tabletas. Mga alas 5, sabi niya, okay nga yung pakiramdam ko. Sabi ko, mamayang bago ka matulog, inom ka ulit. Kaya, sa awa ng Diyos. So sa family, ma'am, aside from yung father mo, may iba pa bang gumagamit ng product natin? Opo, yung asawa ko. Anong problema? Diabetic kasi siya na nagmamanhid na ang niya. Kumusta siya ngayon? Okay na po siya na nag-iinom siya ng CMD, CMD, yan, saka CR juice. CR juice. Na-detox din siya. Ni Importante Ma'am talaga yung detox. Ako rin nga, na-detox din Oo. Ma'am, anong recommendation mo? Ay, may message ka ba sa mga makakapakinig ng testimony? Para po sa mga hindi pa ng CMD, try po nyo kasi wala naman masama sa maganda ang CMD kasi herbal nga, hindi ka ma-overdose sa pag-inom ng gamot. Ma'am, pangalan ulit, taga saan? Nora Palima po.
Taga Bakakay. Opo, Bakakay. Ayan, salamat po, madam. Ayan, isa lang yan sa mga, ay kasama din yan sa mga, di ba yung tatay niya, nag-shopping na ng pagamutan, nakaikot na. Pero ang tanong, gumaling ba? O di ba? Siyempre, pag hindi ka gumaling dito, susubukan mo naman yung iba. Hindi ka pa rin gumaling doon, tatry ka na naman ng iba hanggang sa napadpad dyan sa Bakakay Albay. Nang dahil sa kanyang anak, nandyan nakatira sa Bakakay Albay. Ma'am Nora Palima, okay? So, yan, sa mga listeners natin, ito yan, ulit-ulit akong nagbabanggit. Lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kaya naman marami po ang natulungan. Ang sa atin ay ma-rejuvenate ang tao, hindi yung ma-maintain. 'Di ba? Pag umiinom ka ng mga gamot, maintain, sabi niya, maintenance. Pero napansin nyo, andyan pa rin ang sakit, andyan pa rin, maintain ang sakit ninyo. Hanggang later on, sira na yung mga kidney. O, 'di ba? Ang dami niya umiinom ng mga ganyan. So anyway, kaya pa ng oras natin, 'di ba? Sinabi ko 'yan na even yung mga kidney stone, gallstone sa atin, hindi kailangan ng operasyon. Kaya ito, pakinggan po natin. Okay, may bisita po ako dito sa CMD office ngayon dahil check up ulit siya. Ang ganda po ng kanyang resulta sa paggamit niya ng ating product. Kaya hingan natin ng magandang kwento para maka-inspire man siya, makatulong sa napakaraming taong may mga problema sa health. Madam, pangalan po at edad, taga saan kayo? Ako po si Bibilin Gravito, 36 years old, taga Albay po. Ma'am, nang napunta ka dito, ano ba yung health problem mo? May gallstone po ako. Ilang taon na ba yung gallstone mo na yun? Ano yung pinagdaanan mo? Ikaw ba nagpapa-hospital na or what? Matagal na po, mga years na po. Kaso balik-balik po ako sa ospital. Kino-confine ka? Na di-discharge man po kailangan. Pag makulog lang po, kaya talaga sa tulak. Tagalog lang, ma'am. Okay, masakit po sa tiyan. Hindi po siya naalis ang sakit. Tapos pasok po ako sa ospital. Mga ilang beses ka nang pinasok ng ospital? Halos po ang 2 beses sa isang linggo. Oh, grabe. Di, ang dami mo na nagasto sa ospital. Opo. Mga magkano? Hindi ko na po bilang sa mga gamot po. Okay, so, nang napunta ka dito sa CMD Office Legazpi, so, nirecommend sa'yo paano matanggal yung gallstone mo. 'Di ba? Ano yung ginawa, anong nirecommend sa'yo dito? Yung ito pong CMD, tapos ito pong CRJ. Opo. So, yun ang ininom mo. Ilang araw mo yun na ginawa at bago lumabas yung gallstones? 6 na araw po. 6 na araw. Opo, hinahalo ko po sa apple juice ang CMD. Tapos po, nung 6 na araw na, sa tubig na lang po hinalo yung CMD. Tapos po, pag gabing 6 o'clock, yun na po yan. So, tubig na lang. Tapos, pag 10 p.m. po, yun ang olive oil na may lemon juice. Kinabukasan po, yun na yung pag CR ko. Lumabas na yung mga bato. Marami ba? Opo, talagang sobrang marami. So, imagine 6 days lang. 7 days na ilabas mo na. Oo. Ngayon, meron pa ba ikaw nararamdaman na pain? Wala na po. Yung sakit ng tiyan, wala na po talaga. Simula nung linabas ko po yung Kailan niya nailabas? nung March na po. Ngayon, March. Opo, nagsimula po kasi ako mag-CMD last February, mga end of February. Pero aside nung gallstone mo, may iba ka pang health problems na natulungan? Yun sa ko po, sa heart, sabi ni Doc, okay na po, nag-normal na kasi dati may ang puso ko. May hindi normal. Tapos sa pagtulog, kulang daw ang tulog ko. Ngayon, okay na po. Okay, normal na. Mas maraming nag-normal kaysa dati. Ay.
So, ang ganda nang nangyari sa'yo, ma'am. Pero yan, sa nangyari sa'yo, dapat kahit healthy ka na ngayon, kailang ituloy mo pa rin kasi kailangan ng katawan natin. Ma'am, anong magandang message na maibibigay mo sa mga makakapakinig ng iyong kwento? So, try nila yung CMD kasi maganda talaga sa katawan. Tsaka yung mga health problem talagang natutulungan. Oo, sa family, may ibang health problems na natulungan. Yung asawa ko po, nag-CMD din siya. Tapos nag-CRJ kasi mahina yung, hindi siya nakaka-CR. Oo, kumusta ngayon? Okay na po siya ngayon. Okay na, normal na po siya ngayon. Kayong dalawa lang o wala na iba Yung sa family? dalawa ko pong anak, nag-CBA po, yun lang. CBF. CMD. Hindi po, ayaw po nila. Yun na po, kasi iinumin na lang, hindi na alo-alo sa tubig. Oo. Mas madali po yung inumin kaysa yung sa CMD. Ma'am, pangalan uli, taga saan? Ako po si Bibilin Gravito, taga Albay, 36 years old. Ayan, maraming salamat po. Oh, di ba? Paano natanggal? Yung gallstone ay matindi talaga. Masakit talaga yan. Yung gallstone na yan. Pero yan, hinahanap ko yung may kidney stone. Oo, yung may kidney stone. Pero sana kaya pa ng oras natin, ha? Wait lang. Ano na bang number to? May kidney stone number... Ayun, eto, pakinggan natin. Number 32. Yan, kidney stone naman. Kaya bang ilabas? O, di ba? Pakinggan natin. Okay, nandito po kami ngayon sa bayan ng Kapalonga, Camarines Norte para sa gagawin namin na health symposium. At tuturuan namin yung mga taong naririto paano pangangalagaan ang kanilang mga kalusugan. At meron ako dito sa aking tabi, napakaganda po ng kanyang kwento paano siya natulungan ng ating product. Madam, kailangan ko yung pangalan mo, edad at taga saan po kayo? Ako po si Alma Ariate. Ang edad ko po ay 55. Taga saan po? Taga Kapalonga, Katyuan. Parang dito. Ba't ka napunta dito sa CMD? Ano yun, nagkaroon ka ng health problem at anong mga health problem po yun? Nagkaroon pa ako ng UTI. Tapos sa pamamagitan po ng UTI, yung aking pong bato sa aking kidney ay lumabas po dahil sa pag-inom ko po ng CMD. Natulungan ka ng ating CMD. Pero, bago mo nalaman ito, ikaw ba, nang dahil doon sa yung UTI at kidney stone, ikaw ba napasok na ng ospital? Lagi na po akong nakakapasok ng hospital dahil po sa sakit kong UTI. Mga ilan na yun? Na beses? 3 beses o 4 yata po yun. Bakit? Anong naramdaman mo pag talagang sobrang sakit, hindi mo kayang tiisin? Hindi ko po kayang tiisin yung sakit. Nung napapasok ka sa hospital, anong recommendation sa'yo ng doktor? Ooperahan daw po. Ba't hindi ka po nagpa-opera? Kasi po lumabas po yung bato sa akin. Oo. Ano nakapagpalabas yung iniinom mo bang gamot sa hospital o yung CMD natin? Yung pong CMD pong ginagamit. So ibig sabihin nakatatlong beses ka na munang na-confine, pero pabalik-balik. Ilang taon mo nang tinitiis yun na UTI na yan sa kidney stone? Mga 4 na taon na po. 4 na taon. Sobrang masakit ba? Masakit po talaga, hindi ko po kaya. Okay. So paano mo nalaman ng about sa CMD? Ay nirekomenda po ako ng aking sister na si Imelda Ropo po. Na gumamit ako ng CMD. At maganda nga po sa katawan. Sa totoo lang po talaga pong malakas sa katawan ng CMD. Dahil na-experience ko po talaga. Oo. Ilang drops po ininom nyo, ma'am? Ano lang po, 30 drops once a day. Mababa nga lang yun. Mababa nga po. Mababa, 30 drops isang beses lang sa isang araw? Hindi po Sa isang tasa po, 10 drops. Ay 3 times a day po akong umiinom ng tubig. Okay. So, paano mo nalaman na nailabas mo yung mga kidney stone mo? Nakikita ko po. Nakikita mo? Opo. Marami ba? Marami po, ma'am.
Yung pong kauna-unahan na lumabas, talaga pong malaki. Para siyang malaki pa sa butil ng mais. Grabe, no? Totoo po yun. Tapos nung pong mga ilang unti-unti po siyang lumalabas. Pero sa ngayon po, hindi ko na po masyadong nararamdaman yung sakit ng aking tagiliran. So aside aside ng UTI mo sa kayong kidney stone, may iba ka pang health problem na natulungan? Bali po parang lang po, malakas sa katawan. Malakas. Opo. Kumusta sa pagtulog po? Okay naman po sa pagtulog. Sa family nyo, may iba pa po na nakagamit ng product? Wala na po, ako Ikaw lang? Opo. Ano ka, first time ka mag-attend ng symposium ngayon? First time po. Ayun, ang pangalan niya ay Alma Ariate. Oo. Doon sa mga natulungan ng ating product, ang hiling ko lang talaga sa inyo, i-share nyo. Kung may mga kakilala kayo na may mga health problem, sabihan nyo man lang, subukan yung ating product. Sayang kasi ng opportunity kung kayo lang ang natulungan. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Ulitin ko lang, dyan sa Bakakay Albay hanggang open na si Ma'am Michelle Biesca sa CMB Center in Bakakay para sa gagawin na health consultation dyan sa Bakakay. And of course, magkakaroon kayo ng free health consultation dyan sa CMB Center in Bakakay, July 26. Sa Friday po yan. Tama ba yun? Tama ba ako, Ma'am Mitz? And August 3, dyan sa CMB Center in Santo Domingo. Okay? Kung may mga habol, gusto makuha yung aking text hotline, ito po yung aking text hotline, 0939-904-0717. 0939-904-0717. Yung mga gustong subukan yung ating nerve therapy machine, available po yan sa mga CMD Center para mas maganda ang resulta aside from pag-inom ng ating Power Trio, magpa-therapy po kayo. And of course, for people na mahilig sa kape katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, nako, palitan nyo na ng ating HCI coffee. Alkaline yung ating kape. Napakasarap. Yan na po ang aking kape. Hindi pwedeng magdagdag ng acidity ng katawan. So, pakinggan po natin mga CMD centers and active distributors. Okay, para sa pangangailangan nyo ng aming mga products, bumisita lang sa CMD Centers in Camarines Norte, CMD Office at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church, CMD Office at Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasorog Checkpoint. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Josel's Garden. Sa corner, Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Sa Farmasya ni Kiana, Centro Pinsons, in front Municipal Hall. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Sa Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. CJ Pharmacy, Matacong, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital, Barangay Talobatib. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalani, Paracale. Ma'am Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Batobalani. Jolito Limpot, Purok 6, Lara, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Camarines Norte. Susan Correa Abais, Rusans Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Camarines Norte, hanapin lang ang mga CMD. Ayan, sa Camarines Sur, meron tayo sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. CMD Center at Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at 2nd floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Sa L&L Building, Balalaca Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur.
Also, sa Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie Daluna, Barangay Maysuran, Karamuran Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, NAB Wellness Center, CMD Staki Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Barangay Belmonte, San Andres Catanduanes. Hanapin nyo lang po yung NAB Wellness Center kasi unti-unti nagko-convert na kami into NAB Wellness Center, okay? Sa Masbate, CMD Center at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Of course, sa Sorsogon, Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Rosemary Haji sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Wibingkahan, Sorsogon City. Also, dyan din po sa, asa na ba yun? Sa CMD Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Okay? Sa 1st District of Albay, Ma'am Cathy Credo, CMD Stocky Center, second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biesca, CMD Stocky Center, AM Building. Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center at Unit 4, Building B, Porok 1. Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. At top DM, Mixer Spain Center, Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Porok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bertumen, Nahapunan, Bakakay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Dito naman sa 2nd District, syempre yung aking center, CMD Center or now NAB Wellness Center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, at top Denver's Computer Shop. Open po kami even ngayong Sunday, 9 a.m. to 3 p.m. po, to serve you people sa pangangailangan ng ating product. Ma'am Nilda Bardin, Porok 1A, Galicia, Raporapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Raporapo, Emilia Llaneta, Mancao, Raporapo, Rafael Esquelador, Morok Borocan, Raporapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Raporapo, sa Das Cable Store, Porok 2, Itbakma nito. Toy Dahak, sa Porok 3, Itbakma nito. Lourdes Busque, Porok 2, Bugtong, Raporapo. Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Joy de Bulos, Porok 1, Kawayan, Manito. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Banquerohan, Legazpi City. Andyan din po si Ma'am Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Poro, Legazpi City. Concepcion Aguilar, Porok 2, Common, Kamalig. CMD Office at 2nd floor, Kamalig Market. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store Centro, Daraga, Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Raporapo. Sa Mamilet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi. Calius Bakery in front, Barangay Hall ng Humapon. Tingnan natin yung oras natin. Oo, wait lang ha. Sabi niya, yan, si Ma'am Eden, taga Sorsogon, pwede po mag-inom kay CBF na warang sakit? Oo, wala namang problema po. Kasi ang CBF natin, vitamins po, these are natural vitamins. Ang component niya kasi, 3 superfood in a tablet. Spirulina, chlorella, and wheatgrass. Superfood po yan. Oo. Kahit sa mga bata, pwede po ang ating product. Ang ating CBF at ating CMD, ang ating juice. Oo, pwede po. Okay? So, yan. Dito sa 3rd District, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon, Ma'am Rexy Sardeñas Store,
beside LBC Ginubatan, Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. CMD Office, second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basud, Pulangi. May CMD Office tayo sa ground floor ng Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. Ma'am Rosana Reyes, care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. Okay? Ma'am Florentina Palacio and Lydia Mayores sa Purokto sa Gaysay, Magiron, Ginubatan, Albay. Okay? Yung ibang mga schedules natin, lagi lang mag-abang-abang kayo. Lalo dyan sa Camarines Norte, comes July po ang DAET and nandyan uli ako sa inyo. Pero mauna muna siyempre yung mga nasa Kapalonga ngayong, andyan ako sa Kapalonga. Ngayong July 25, Kapalonga. Free health consultation yan. July 26 in Santa Elena, Camarines Norte. O mga taga Paracale, free health consultation tayo July 27. CMD Center in Paracale in front to Gos Elementary School. So ayan, ubos yung ating oras. Maraming salamat po sa lahat ng taga-subaybay. Sana po ay matugunan ng ating mission to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.